Hi guys, welcome back to my channel. This is me again, Marites Hyundai. So kung baguhan pa lang kayo sa channel ko, huwag niyong kalimutang i-subscribe at i-like yung videos ko. At huwag niyong kalimutan ding i-hit ang notification bell para nga mas updated kayo sa susunod ko pang videos. So for today's videos ay tungkol sa tutorial ito, tungkol sa kung paano natin makikita ang copyright claim sa ating videos at paano natin tanggalin ito. So without further ado, punta na tayo sa screen ko. So ngayon, andito na tayo sa aking screen. Yan. Punta lang tayo sa Chrome. Yan. Click natin Chrome. Then, type lang natin. Oh, diretso na siya kasi nga nakaano na ko. Type lang natin yung youtube.com. Yan. Para mapunta tayo sa ating channel. Yan. Tapos yung tatlong dot sa taas to, dapat naka-check yan sa desktop site, dapat naka-check yan. Yan, check na siya. After that, punta tayo sa ating profile. Yan, yan, zoom natin. Yan, i-zoom lang natin yan, click natin yan. Then, punta tayo sa, yan, sa YouTube Studio. Click natin yan. Yan. Nandito na tayo sa ating channel dashboard. Pagkatapos niyan, punta tayo sa videos. Yan. Zoom natin para mas malinaw. Yan. Ito. Ito. Click natin yan. Yan. So, ito na yung mga videos natin. Ito yung videos ko. Yan. Dito natin makikita. So, yung meron dito, ako dito ko tinitingnan yung sa filter para makita natin yung copyright claims natin sa ating video. Yan. Click natin yung filter. Yan. Filter. Yan. Meron siyang copyright claim na nakalagay. Click natin yung copyright claims. Yan. So, yan. Yung apat na videos na yan, may copyright claim yan. Yan, copyright claim. Meron yan. So, pagkatapos yan, click lang natin yung copyright claim. Yan. Click natin yung copyright claim. Yan. Tapos, makita natin yung see details. Click din natin. Yan. Click natin. So, hintayin natin. Yan. Yan yung lalabas. Yan. So, yan na yung videos na, video natin na na-copyright siya. Yung music niya. Kasi naglagay ako ng background music. Doon ako nag-copyright. Then, meron dito select action. Yan. Click natin. So, sa videos ko, buong video, buong music na ginamit ko, yun yung nagpa-copyright ng video ko. So, para pwede siyang i-replace song, pero kung mag-replace song ako, hindi naman siya maayon sa video. So, hindi na lang. Kaya dito, i-select ko tong mute song. Yan, click natin mute song. Kasi kung yung replace song, pwede natin siyang mapalitan. Meron naman yan dito. So, ako, pinili ko yung mute song. So, sa mute song, meron siyang dalawa. Mute all sounds when songs plays. So, yung isa, meron ding mute songs only. So, ako, yun man yung music ang nag-copyright sa akin. Kaya, ito ang i-mute ko. O, pipiliin ko to mute all sounds when song plays. Yan. Yan yung pipiliin ko. Yan. Then, pwede natin siyang pagkatapos niyan, click natin yung continue. Then, pagkatapos yan, yung mute. Click natin yung mute. Yan. Process na siya. Nag-process na siya. Madali lang naman yan. Kasi nga, 1 in 2 seconds lang yung videos ko. Mag-ano na yan. So, ito na. Makikita natin na yung may copyright. Ito man yun kanina. Yung may copyright. Diba? So, as makikita natin ngayon,
wala na siya, nagna na siya, wala na siya. Tatlo na lang yung videos ko na may copyright claim. So, natanggal na yung copyright claim sa videos natin. So, ganun lang kasimple. So, thank you. Sana magustuhan niyo. That's it for today, guys. Sana naman nagustuhan niyo yung ginawa kong tutorial. At see you on my next vlog.